Guys! Diba isa si Joe? Si Joe yung tabidaan mo na ako sa likod. Ay! Kala! Ay, grabe ang kuyam. Shout out ang pa. Shout out. Ay, followers. Shout out ang kuhan. Shout out ang Jogiti Kanan. Shout out kay Jill! Sa uyabin ni Jill! Shout out kay Jill! Sa uyabin ni Jill! Shout out ang Jill Bongilo. Jill Bongilo. Follow Kagusok Vlog, guys! Shout out ang papa. Shout out. Shout out sa MP Harligo! Naparobog. Belikol! Botan na ko papa ko. Ito, passing call, libre speaking call. Oh, libre ka muna. Libre ako ni Johnny. Ano? Kami libre call. Kaya warta ko. Urog gapon. Masih sa mo yung sa likod do. Ay, tala hindi na ya. Tawa hindi na dalo gayon na kasweet gayon na. Ay. Yay, ang isa ko yung tagina. Ay. Salamat ka Angkol, kay taglibre kami ni Jab. Botay yung si Angkol. Salamat ko. Botay si Salamat Angkol. Paul. Nakita ko yung food daw sa likod ko lo. Eh. Bira kami Angkol. Kuya mo tang yung sangat na. Salamat po. Merry Christmas. Kagusok Vlog. Merry Follow. Christmas in the